Good day, welcome to our virtual discussion in empowerment technologies. For this video, let's talk about online platforms, systems, and functions. Okay, so I know that you are already familiar with the idea, no? Ginagawa na natin to or nagagamit na natin to, but I want you to understand better. So what is online platform? So pag sinabi natin online platform, these are the range of services no, na nagagamit natin sa internet. Usually, these services ay nagagawa natin because of the technology o yung mga gadgets na meron tayo sa paligid natin. So, kung saan dito sa online platforms, we can get many information. No? Dahil digital age na tayo. So, ano nga ba yung mga iba't ibang examples ng online platforms? So, meron tayong tinatawag number 1 yung presentation or visualization. Alam mo, example natin yan. I know familiar kayo sa SlideShare, di ba? Usually, doon kayo kumukuha ng mga possible na pwedeng gamit sa reports. And then the other one, yung Prezi na tinatawag natin. Ito yung interactive presentation. No, kung naka-encounter na kayo nito, maganda siyang gamitin. Then the next one, yung tinatawag natin cloud computing. So yung cloud computing, instead na sa hard drive ka o sa mismong laptop or computer ka nagsisave, you can save your files online. Example natin dito yung Google Drive tsaka yung Dropbox. Tsaka meron pa, actually madami na din ngayon, katulad ng Apple Cloud, ng iCloud, and more. And then the third one is the social media. Alam naman natin what is social media, diba? So example natin dyan yung Facebook and Twitter. Next, yun din tawag natin web page creation. Example natin dyan yung mga Wix at yung Weebly. Kung saan dito ka mag-layout kung ano yung gagamitin mo sa page mo. So if ever na meron kang website, pwede mong gamitin yung web page creation para yun yung maging feature ng iyong website. And then the next one is the file management. Example natin ng file management, yung mga conversion, di ba, from YouTube to MP3, MP4, pwede na-download tayo. The same with Word to PDF, pag nagko-convert tayo ng file. And then the last one is mapping. Mapping, sa example natin dyan, yung Google Maps. Online systems. Pag sinabi natin online systems, these are the online versions of information systems. Na kung saan dito, pwede tayo mag-store, mag-manage, or gumamit. At the same time, mag-gather ng data na available sa internet. Actually, ito yung ways, no? Ito yung means na pwede natin gamitin o magamit natin in any activity that we want to have. Diba? And very useful ito, ang ating online system. Kaya naman, we have to take note, no? Yung online system natin, iba yan sa internet na tinatawag. Because when we say about internet o net, simply as net, it is a worldwide system of computer networks. Kung saan dito, may vast connection, no? Yung information pwede may transfer from one computer to another. Kumbaga accessible yung information provided na meron tayong internet server. No? Kahit nasaan ka man, pwede mong magamit, pwede mong ma-access yung information. No? Napaka-powerful ng internet, di ba? Kaya nga tayong we are now in a digital age. Okay, so proceed tayo. Then, ano nga ba yung mga function? Actually, napakalaki ng function yan, no? Napakalaki ng purpose or ng significance ng mga online platforms na yan. Para kani-kanino, sa bawat isa, individual, di ba? Then, government, school, and health. Actually, hindi lang sa kanila, no? Marami pa in every part or every institution of our society. Lahat tayo dito nakikinabang. Okay? So, malaki yung naitulong nito. Dahil sa dami ng information na available, at the same time, pwede siya magamit para maging convenient, more information, more studies na makakatulong for the future. Of course, not just for the future, but for the self-development as well. Now, aside from government, learnings, and healthcare system. Okay? So, let's proceed. So, di ba, usually may internet tayo. Then, narinig natin yung www. Or ito yung www na to, ito yung tinatawag natin World Wide Web. So, paano naman ito, no? So, it is commonly known as web, na kung saan dito yung information ay available. Now, kung mapapansin natin, meron tayong tinatawag na Uniform Resource Locator. So, mga URL, no, yung mga sa website na sa taas, nakikita natin, no? Actually, kung mapapansin ninyo, bawat page na binivisit ninyo, nagbabago yung URL because coded yung mga yan. And then yung URL na yun, may mga particular documents o mga particular information or mga site or mga
web page na ipapakita, no, na hindi nagdo-duplicate. Kaya kung mapapansin nyo, di ba, mahalaga, especially pag gumagawa kayo ng research, kailangan i-copy ninyo yung link o yung URL ang pinagkuha ng information para kapag chinek ng teacher ninyo, makikita nila directly kung saan ninyo kinuha yung information. Kaya mahalaga yan, no? Kailangan aware tayo dito and then familiar tayo dito. Okay? So, it was invented in 1989 by Timothy John Berners-Lee, no? English engineer, computer scientist. This is just an additional information kung kailan nga ba nag-start at sino ang behind the idea of World Wide Web. Okay? So, next tayo. Meron tayong tinatawag na web browser. I know familiar naman kayo dito kung ano yung web browser, no? So, it is a software application kung saan ito yung ginagamit natin para makapunta tayo sa iba't ibang websites, no? Ayan. Alam ko marami tayong iba't ibang web browser na ginagamit. But, according sa survey, ito yung most commonly used na mga web browser. Google Chrome, yan yung Microsoft Edge, then Firefox, Opera, then Safari for mga Apple users. So, whatever, kung ano ginagamit nyo dyan, ng mga browser, pare-parehas lang naman sila. Usually, nibabago lang sila sa mga speed, no? So, may mga safety feature din as well. Okay? So, proceed tayo. Okay. Next. Napag-aralan natin for last video yung iba't ibang web, no? Yung mga iba't ibang versions niyan. Diba? I-discuss na natin yan. And then this time, balikan lang natin, konting idea lang tayo ulit para ma-recall lang natin yung past video natin, past lesson natin. Okay, then pag web 1, static web tayo. Web 2, dynamic web. And then web 3, semantic web tayo. Now, sabi nga natin, sa web 1, dahil static web siya, wala na masyadong mga changes. So, kung ano lang yung feature na pinapakita, yun na yun as it is. Hindi mo siya magagalaw, rather. Okay, so paano naman yung dynamic at semantics? Okay, tignan natin particularly kung ano-ano nga ba yung mga development ng dalawang web page. Anong version, ng web version. Okay, so we have 5 major features for Web 2.0. Okay, number 1, taxonomy. Paano yung taxonomy? Familiar ba kayo sa tinatawag natin mga hashtags? Okay, di ba pag nag-hashtag ka, pag click mo yung hashtag na yun, lahat ng gumamit ng hashtag na yun, lalabas. Diba? Tawag natin doon, o yung idea natin behind that is taxonomy. Meron tayong mga keywords, no, na ginagamit para makita natin agad kung sino yung mga may post ng ganun, o yung mga may information na may same ng words. Okay, next yung rich user experience. So sabi dito, the content is dynamic and responsive to inputs user. So ano ba yung example ng rich user experience natin? Now example, kung napapansin nyo, di ba, sa Google Chrome nun, kapag tayo sa Philippines, may iba't ibang celebration, nagbabago yung feature nila. Kunwari, Rizal Day. So yung magiging feature nila, yung Rizal Day. Kunwari, Christmas. Magiging Christmas yung theme ng Google Chrome. So example natin yan ng rich user experience. No? Naglo-localize yung feature ng mga website. Depende sa lugar. At the same time, depende din sa gadgets na ginagamit mo. Then, next yung software as a service. Now, meron kasi tayo mga software na downloadable. No? May mga bayad, di iba libre. Yung iba naman, pwedeng online. Diba? Katulad ng mga conversion. Diba? Pag maghanap ka sa Google, online converter, free. So, those example ng software user, kahit hindi mo na kailangan yung i-download mismo yung pinaka-file at i-install sa computer mo, you can use it through online. Then, the fourth one is the user participation. So, madali naman intindihin ito. Ano na kung saan dito, pwede tayo magbigay ng feedback, pwede kang makapag-comment doon sa content ng web o nung nasa website. Sample natin yung mga Amazon, yung mga Shopee, di ba? Pwede kang mag-commute. Pwede kang mag-comment. And then the next one is the mass participation. So, paano naman yung mass participation? So, dito, sharing to universal web system. Since sabi nga dito, ginagamit natin yung Web 2.0 na kung saan ito ay more accessible na mas maraming participants. Kumbaga, mas friendly siya sa lahat. Unlike sa may Web 1 na hindi masyado, no? Actually, walang participation rather. Okay, so these are the major features of Web 2.0. Actually, madami din naman na nagbabago. Kaya nga, nagkaroon tayo ng Web 3.0.
So, ano naman yung mga major features nito? Okay, tignan natin. So, una yung tinatawag natin semantic web. So, paano naman yung semantic webs? Okay. So, example na lang natin para mas maintindihan ninyo. Yung sa semantic web kasi, before, nung naabutan ko yung internet, kunwari mag-type ka lang ng isang word, ang daming lalabas, minsan, hindi naka-organize. Basta nung type mo lang yung word na yun na yun. No, kahit hindi related sa hinahanap mo. But ngayon, pagka nag-search ka na ng isang word, usually lumalabas dyan kung ano yung pinaka-related sa keywords. Na yung mga may connect sa bawat isa. Okay? Kumbaga, yung relationship, yung interconnection ng mga data, yun yung unang lalabas, yung unang mga nasa top search mo. Okay? Then, next tayo, artificial intelligence. Paano naman yung artificial intelligence? No? Katulad sinabi natin sa semantic web, no? Dito yung more relevant results. Lalo na pag gumagamit kayo ng Google Scholar, na kung saan, una nilang fini-feature dito yung commonly sites, yung common na nasa site sa mga research. No? Nakalagay doon kung ilang beses na site, sino yung author, ganyan, and etc. Kumbaga, mas makukuha mo yung detalye, no, nung bawat information na kinukuha mo online. And then the next one is the 3D graphics. Kumbaga, ito naman yung mga, di ba, may mga page na 3D design, yung mga pictures, di ba? Yung mga pictures available. So, ganun lang, 3D. No, kasi wala yan sa Web 2.0. Wala rin yan sa 1.0. Diba? Kaya dito sa Web 3, medyo nagkakaroon ng more interaction yung website sa mga users. And then, the next is the connectivity. With Web 3.0, information is more connected because of the semantic metadata. So, yun nga, yung katulad kanina sa sinabi natin semantic, di ba, pansinin, kung familiar ka sa graphic organized semantic web, di ba? Meron tayo isang word sa gitna, then connect the dots. Kumbaga, nag-i-spread out siya. Ganun yung idea, ganun yung idea ng semantic web, saka yung semantic metadata, kung saan yung connectivity is easily available or makikita ka agad. And the next is ubiquity. So, paano naman ito? Content accessible, multiple applications. No? So, every device connected to the web, the services can be used everywhere. So, yun. Ubiquity. Kahit saan ka magpunta, yung information nandyan. Accessible yan sa mga applications na ginagamit mo. Diba? Kasi minsan, yung sa yung sa computer mo, sa phones mo, sa tablets mo, okay. So, you can get the information, same information, kahit sabay-sabay yan. Kumbaga, kahit maraming gumagamit, kahit maraming bumibisita sa page, kaya niyang i-cater. Okay? So, let's proceed. Internet is not the same as World Wide Web because usually, distinguish natin itong dalawang to, no? Kasi, madalas may mga nalilito dyan. No? Akala nila yung World Wide Web is the same with Internet. Again, let's repeat. Internet is not the same as World Wide Web because, first, Internet is the infrastructure while the World Wide Web is the service on the top of that infrastructure. Okay? Number 2, Internet can be considered as hardware while World Wide Web is the software. And number 3, Internet can be viewed as a big bookstore while the World Wide Web can be viewed as collection of books inside that bookstore. Okay? So, madali naman natin ma-distinguish na kung ano yung difference ng Internet at World Wide Web. However, they may be different ideas but interrelated sila. Meron silang malaking connection sa isa't isa. And I hope you understand that. Okay? Next. Pag-usapan naman natin ngayon yung social media. Alam ko lahat tayo, marami sa atin na gumagamit ng social media sa iba't ibang platforms. Okay, so pag sinabi natin, di ba, usually yan ba yung goal ng social media? Number 1 is social interaction or to connect, di ba? To connect kanino? Sa mga taong malalayo sa atin. Especially kapag yung kamag-anak mo or kaibigan mo and then others. Di ba? So, ngayon yung social media, marami na siyang purpose. Kung before, it's more of connection, but ngayon, pwede ka na magbenta, di ba? Pwede ka na mag-share ng talent, and more. Kumbaga dito, nag-interactive yung social media
as time goes by. Especially yung Facebook, nakabutan ko pa siya before na hindi siya ganun ka-interactive. But ngayon, meron ng marketplace, tapos yung for gaming, and meron na rin pan-dating, di ba? So, as time goes by, nag-e-evolve, no? Binabago nila yung mga features available. Okay, so, paano nga ba social media? Iba't ibang types ng social media. Okay, so una yung social networks. So, paano naman yung social networks? So, alam naman natin yan, paggamit ng Facebook, yung TikTok, ng Instagram, na kung saan dito we allow or you are allowed to connect with other people with the same interest. Then, the next one is bookmarking sites. So, these are sites that allow to store, manage links and various websites and resources. So, example natin yan, yung Twitter, di ba, yung Reddit, then Pinterest. Kung familiar ka sa Reddit at sa Pinterest, kasi sa atin hindi ito masyadong nagagamit ba. Pero sa other countries, very commonly used tong Reddit at yung Pinterest. Okay? Then, next is social news. So, these are sites that allow users to post their news, items, or links or the other sources. Yan, familiar kayo dito, GMA News Online, ABS-CBNnews.com, and many more. And, next yung media sharing. So, paano yung media sharing? Alam natin dyan, example natin dyan yung YouTube, di ba? Then, Netflix, kung saan we can watch movies, di ba? Sa YouTube, mga vlog, music, and many more. Kumbaga dito, yung media, we can easily access, we can easily watch, and we can easily share it to others. Okay? Next, ito yung tawag natin ng mga blogs and forums. So, paano naman ito? So, kung familiar kayo dito, no? So, WordPress o yung Blogger. Actually, bago nag-start yung mga vlog sa YouTube, ito talaga yung mga nauna yung mga blog sites. No? Usually, yung mga blog sites na yan, nauna yan yung ginagamit for travel, for cooking, and more. Kung saan dito, it's more of written, no? Type siya. Hindi siya katulad sa vlog na video. May audio dito. Simple pictures, then text. No? Sharing of information, then your experiences. Okay, so the last one is microblogging na tinatawag natin. Na kung saan ito yung mga sites na pwede kang magbigay ng short updates galing sa mga users at sa yung mga followers or mga friends. Example natin yung Twitter, Tumblr, and Facebook. Actually, yung Tumblr, medyo hindi tayo familiar masyado dyan kasi hindi naman siya katulad ng Facebook, Twitter na widely used natin sa Pilipinas. But before, meron yan, no? Okay. So, before kasi yung Facebook, medyo konting update lang talaga siya. But ngayon nagbago na kasi sabi nga natin, di ba, yung feature niya nagbabago as time goes by. The same with Twitter. No? But then again, sabi nga natin, these social media, kailangan yung lesson natin nung video nakaraan, may apply natin, di ba, yung online safety and online security plus etiquette para maging maayos yung paggamit natin ng ating social media para sa virtual world, tayo ay maayos pa rin, meron pa rin tayong daladalang maayos na behavior. Okay, so dahil yung lesson natin, actually madali lang naman intindihin to, no? Self-explanatory yung mga ibang bagay. But then again, if you have questions, tanongin nyo sa teachers ninyo. Okay? Then, yung iba sa module ninyo, may mga content doon na hindi ko na sinama dito kasi yung iba madali naman siyang maintindihan. Okay? So, if you don't have any question, and I think that's all for today. Okay? So, thank you very much then. See you on our next video lesson.